mga kamadam, naririto na naman tayo para sa pangpaswerteng makapagdudulot ng ginhawa sa ating mga buhay. Nais niyo ba na ikaw ay swertihin sa pamamagitan ng oregano? Alam niyo bang ang oregano ay may swerte po yung naipapasok sa ating mga tahanan? Lalo pa nga't kung ang mga oregano na yan ay susulatan po natin ng mga masiswerteng numero. Ang mga oregano kasi ay hindi lang basta minsan tinutukoy natin na gamot sa ubo, gamot sa plema, or kung ano paman. Nagtatanggal din to ng mga insekto. Pero higit sa lahat, ang oregano ay nagpapasok ng kaswertihan. Kaya't kung napakaraming mga bagay na nagdudulot ng mga kamalasan sa tahanan mo, meron na po tayong pangontra dyan. Walang iba kung alin man sa mga sinabi ko na kamalasan ay iisa-isahin natin. Pero bago natin iisa-isahin ang kamalasan, kailangan nyo munang gawin ang kaswertihan gamit ang oregano. Dahil kapag ang mga kamalasan na yan ay hinayaan mo lang sa tahanan, magpapatuloy ang walang katapusang kahirapan na yung dinadanas. Pero kung kukontrahin natin ang mga kamalasan na yan sa pamamagitan ng pangontrang ritual na katulad ng gagawin natin, magiging magaang ang daloy at pasok ng kaperahan. Ano ba ang mga malas na yan na hindi naman natin nanonotice na malas pala sa buhay? Halimbawa na lamang po ha, kung mayroon kayo yung mga sa harapan ng pintuan yung mga tanim na halaman na laging nalulugas o nalalaglag ang mga dahon. Alam mo bong hindi maganda yan dahil habang nalulugas o nalalaglag ang mga dahon na yan, para bagang sinasabing ang pangkabuhayan ay unti-unti ring nawawala sa iyong buhay. At kapag naman ang iyong tahanan ay magulo, masikip at madilim, paniguradong ang dalan din yan ay kamalasan. Dahil ang isang lugar na madilim ay nasasaniban o nasasakupan ng mga matinding negative energy. Kaya huwag niyong hayaan ang kabahayan mo ay sobrang madilim kung ayaw po natin na tayo ay malasin. At huwag niyo rin pong hahayaan na ang kabahayan mo ay nababalot ng samot-saring kaguluhan, tumi at kung ano-ano pa. Dapat po tayo maging organized para magpatuloy ang daloy ng kaswertihan. Huwag nyo rin pong hahayaan na may mga basag at sirang bagay sa loob ng tahanan. Kung may sirang doorknob, sirang ilaw, o maging sirang orasan, higit pa, hayaan nyo po na ito ay ayusin at huwag pabayaan. Dahil kapag ito'y hinayaan mo at naging stagnant lang to, magiging mabagal din po ang takbo ng pangkabuhayan nyo. At huwag nyo rin pong hahayaan na sa pagbukal ng umaga o sa pagdilat ng ating mga mata ay negative na po ang lumalabas sa ating mga bibig. Sapagkat kapag negatibo na ang lumalabas sa ating mga bibig, ito rin po ay magre-resulta sa negatibong bagay na mangyayari sa buhay mo. At lahat nga ng nabanggit kong kamalasan na hindi naman natin sinasadyang nangyayari sa ating buhay ay maaari nating kontrahin sa pamamagitan ng 3 piraso lamang po ng oregano na maaari nyo pong idikit sa likod ng pintuan. Pero bago nyo po idikit sa likod ng inyong pintuan ay kinakailangan po nating sulatan ng mga masiswerteng numero. 8, 9 at 7. Ang 8 ay katumbas ng infinity o walang hanggang swerteng ipapasok. Kaya sa pintuan po natin ilalagay. Mapaharap at likod, okay lang. Ang 9 naman ay lucky 9 na talaga namang swerte rin at ganun din ang 7. Kapag ang 3 numero ito ay nagtambal at isinulat mo pa sa oregano, ay natitiyak ko sa iyong ibibigay nito ang katumbas na swerte na hinahangad at inaasamasa mo. Basta't pagkatapos mo pong sulatin ng mga numerong swerte na yan, ay dasalan mo po ito ng isang ama namin at isang sumasampalataya para naman po sa ganun ay magpatuloy ang daloy ng kaswertihan at positibo na po agad ang itinatawag natin sa pang-araw-araw.
Kapag napansin mo po na nasa likod na siya ng pintuan at medyo luma na po or nangihitim na, palitan niyo po agad. Basta't ang mahalaga, meron po tayo nito palagi sa likuran ng pintuan. At pwede po natin itong gawin anumang araw, pero pinaka the best po ang Tuesday and Friday. Pero hindi ko naman sinasabi na ang ibang araw ay hindi maganda, okay lang din po. Pero pag may pagkakataon kayo na gawin ng Tuesday or Friday, very good po yan. Pwedeng-pwede. At kahit anong oras ay okay lang po. Habang ito po ay inilalagay nyo sa likod ng pintuan, magdasal po kayo ng mga bagay na gusto mong mangyari sa iyong buhay. Sa positibong aspeto po ng pagdadasal ha, huwag niyo pong sasalihan o sasamahan ng salitang sana. Dahil negative po ang salitang sana at ayaw po natin papasukin yan sa loob ng ating mga tahanan. Gusto lamang po natin papasukin sa ating buhay ay puro kaswertehan. Tama na po ang lahat ng kamalasan. Ngunit kung kayo ay nakakaranas ng samot-saring problema, di naman po ay lilipas din. Basta tayo lamang bilang isang nilalang ay maging positibo at ang palagi po nating aakitin sa buhay natin ay positibong bagay mga kamadam. Huwag na huwag po kayong mag-iisip ng mga bagay na negatibo para hindi po ito ang mangyari sa buhay mo. Dahil sa tuwi-tuwi na kapag ikaw ay nag-iisip ng negatibong bagay, ito lang din po ang mangyayari sa iyong buhay. At ayaw naman po natin na mangyari ang bagay na to sa buhay natin. Ang gusto lang naman po natin ang mangyari sa atin ay kaswertihan. Okay? Gusto natin ang mangyari sa buhay natin ay puro magagandang bagay. Kaya't magagandang bagay rin ang ipasok mo sa iyong isipan para naman ito rin ay mangyari dahil napakalakas po ng tinatawag na manifestation. Kung ano po yung lagi mong iniisip, yan po ang mangyayari sa iyong buhay. Kung ano po ang lagi mong sinasambit, yan po ang mangyayari sa iyong buhay. Kaya't huwag ka pong mag-iisip ng negative at magsasambit ng negative kung ayaw mong ang mga bagay na yan ay ma-attract mo sa buhay. Ang palagi mo lamang pong sambitin ay puro positibong bagay. Nang sa ganon, ang positibong bagay ay maganap din sa iyong buhay. Tandaan mo, madam, na ang lahat ng bagay ay kaya natin tuparin, depende sa kung paano mo paniniwalaan ang iyong sarili. Tandaan mo yan, kamadam, pag may tiwala ka sa sarili, walang imposible. Lahat pwede mong gawin kahit sabihin para mga tao na ito imposible, huwag mo silang paniwalaan. Ang paniwalaan mo lamang ay ang sarili mo at sabihin mo sa sarili mo na kaya mo to. At paniguradong ang lahat yan ay kakayanin mo. Yan lang po mga kamadam. Thank you very much. Don't forget to subscribe and like. Thank you.